finalize the schedule that we're going to submit to the administrative committee, who's going to meet on Tuesday next week, 1 week from now. The academic affairs will be sitting down on the schedule of classes that we would make use for the seminars this coming Friday morning. So I just hope that this will be properly communicated both to the speakers who are coming and to our administrators, so the work of God for this event will move on as planned, as providentially planned. May I now brief you on the development of the things that we have been doing to prepare for the coming GYC. If you're here, if you happen to be present tonight because you're holding a responsibility for the preparation, try to think in the perspective of your responsibilities in order to improve the things that will happen for the entire GYC event. Okay? Friday, the whole day of Friday, our team from US should all be preparing for the keynote or for the opening night. The opening night will happen on December 4, that's on Friday, Vespers, and this will be at PIC. Our keynote speaker will be Samuel Pipin, Dr. Pipin. So I wish we would also have the president of the university during this time to welcome both the team coming from US, and should also welcome the students, the faculty members, and the staff, okay, to this event. So I hope those of you who are in the program committee should have taken note of this one. Baka mamaya sa paggawa ninyo ng program, wala pa yata dito yung Vespers. Sinong head ng Vespers? Zola. Baka makalimutan sa paggawa ng parts para sa Vespers ng opening session natin, wala yung presidente at ang lahat ng naroroon na estudyante kasi youth, mukhang sasablay tayo. So I hope there would also be, if we can invite the youth director of the union or the mission, to come, either from, if you can have both, from South Central at saka Central Luzon or NPUM, if they can both come, or all of them can come to share felicitations for this coming event, mas maganda. Mas maganda, no? Kasi while it is true that this is on inside the campus of AUP after the long week event, we are going to reproduce a complete coverage from the opening night to the closing ceremony, no? In probably compacted all the video presentations in one DVD. We can do it in a double layer para it would be distributed in one whole DVD and only, para yung mga makakapag-avail will be able to afford the cost of it. Kahit naman nilagay siguro natin ang 500 yan, you will never find value for all those things that you're going to hear from that one. But of course,
are not into fundraising for this event. We just want this to be maximized na it would reach the local churches. It would reach the local churches. And as it reaches the local churches, we do not only provide venue for revival, but most especially also to promote Adventist education, having this done inside the campus of AUP. So again, let me repeat, our opening ceremony will be Friday. Our keynote speaker will be Dr. Pipi. So let's have speakers from Central Luzon, South Central, and PUM. Okay. The president of the university to render felicitations during the opening night. So let's have a very good opening night. Let's have a very good oral presentation para maayos. Sa Ushering Committee kasi, nagtang kami na yung garments ibibigay namin sa Sabbath morning, pero maybe sa Friday na natin. You may want to do that kasi this is the opening night. And then, we also provide corsage para sa mga union. Sige, siguro, we should be working with these people, dalawa, para masama siguro dun sa gawin. Tama yun. I appreciate that one. Let's make it special. Usually, corsage are only given during graduation. Did you pansin yan? I think there's no event, whether that of the school or the church, that we used to give that one. I used to speak on yung mga TESTA graduation dito. They also give garlands. We are planning to give garlands for the speakers from the S and then corsage for the other. Like, of course, we have the university president, we have the youth directors. You can invite the president of the conferences with their youth directors, mas maganda. Let them come kasi at least kung marinig nila, kausapin nila itong mga taga-GYC. Pagkatapos ng opening night, we could invite them to come to CLC or South Central for a bigger camp meeting. But I believe GYC has already visited South Central. No? Diba sir, nakita natin yung website nila. No? But it seems na parang ano lang, no? Clustering lang, parang satellite lang eh. GYC pastor. Oo. GYCK, di ba? GYC. Babae lang. Chelsea. So, maganda yun. Invite mo. Tapos, sana wag mo akong papipirmahin, Pastor Ivan. Pirmahan mo. Overall Coordinator, GYC. Tapos padalahan mo yung mga kwan natin. Mga ating mga presidente. Presidente ng South Central, presidente ng kwan. Lagyan mo doon, i-attach mo doon yung mga profile ng mga speakers, yung mga topics nila. Ganun lang eh. Tapos huwag parating nakalagay yung pangalan ko kasi it's my time to parang ganun. Okay, so mas maganda yun. There's time for everything. Time to shine, time to grow dim, time to joke, time to be serious. Okay? So, wala kayong tanong sa opening session natin. So, siguro maganda kung maayos ang damit ng mga ushers natin. Treat PIC as PICC. Turuan yung mga tao natin na huwag makipag-away sa tao.
treat it as PICC. Naalala ninyo nung nagkaroon ng autumn year-end session dito, no? Annual Council ng GC. Alam mo, ang preparation ng ushering sa NPUM. My sister-in-law heads the ushering for PICC. They were coordinating with GC at that time. Ang ano nila, ang training nila, advance 1 week. Ilan na lang week tayo? Ilang weeks na lang tayo? 2, 3 weeks? Barely 3 weeks, no? So, dapat ma-meet na natin yan, maintindihan nila kung ano yung nature nitong, ma-orient sila kung anong nature nitong mga meetings na to. Mahirap naman yung pa-usher-usher ka dyan, tapos pagbalik nila sa dorm nila, sila yung naunang magbukas ng radyo nila sa di magandang music. So this is not only participation, this is actually inviting them to start the change within their own circle. And if that will be true to the ushering team, it should also be true with the big committee of Ms. Dibelen, Ms. Castle. So, importante yun. Sino pang may mga hanap na tao? May hawak na tao. Parang ito lang eh. May mga malalaking hawak na tao. Ayun. Yung pala, music, no? Sabbath school. Sana ipaintindi niyo yan sa mga committee ninyo. No? Don't wait for the last week bago ninyo i-meet yung mga committees ninyo. Because that will be too late. Ako, ang revival ko sa CON, not this week, next week, ano? Next week, pero nag-meet na kami dahil simula pa lang ng week na yun. Because we would like to prepare. So I hope yung mga committees ninyo, ganun din. Huwag yung sasarilinin. Remember, this work is not only to let the GYC be successful in the responsibilities we have, but to allow GYC to be successful first dun sa mga nag-participate. Kasi kung wala mang nakinig, kung wala mang nakinabang, harinawa yung mga kinuha nating mga participants to help us in our responsibilities makinabang. Kasi sabi kung sinong pinakamalapit sa uling, maulingan. Ang masakit niyan, kung yung mismong mga tao na kinuha ninyo, hindi man lang naulingan. Alam niyo ba ibig sabihin nun? Hindi. No? Yung lumalapit doon sa lutuan, doon sa gatungan, no? Ng apoy, hindi po pwedeng hindi maulingan yun. Alam niyo yung uling, di ba? Kaya kung sila man ay nakapag-participate dito, yung mga tao ninyo, responsibilidad ninyo na harinawa na ulingan sila. Hindi yung nag-participate na lang, wala. So I hope you'll remember that one. Then we go to the first Sabbath of the week. I don't know how you're going to do this, pero they're going to have their breakfast every morning, of course, not during noon. So I don't know how you would do that, Beryl. It's either we bring the food there or they go to the cafeteria. I don't know. Because in the morning, they are supposed to be at the dormitories 10 minutes before 5 o'clock. Sir, can you understand breakfast will be after the devotion? Yes. And devotional lasts for the hour. Dito kasi, 1 hour, 5 to 6. 5 to 6. So 10 minutes before 5, they should be there. I know this will be very hard, Beryl, but nonetheless, it's the least thing that we can do for them, to get them there 10 minutes before 5 o'clock. The people in my committee, most of them, I can only think of one who's not a morning person, but most of them Our morning people, okay, very good. So I hope you'll get a copy of this one once it's all finalized. So we have student ministries.
the student ministries people should be here. They should know that we're supposed to do morning worships. Morning worship, all student ministries will be conducting sunrise worship on the first Saturday of the week. Wherever they would do their morning worship, we should do this one. And this should be covered in their locations. Para we can show this, no? We can show this throughout the week. We could have a coverage of all the student ministries. Kasi ang alam ko hanggang ngayon, walang documentation ang youth ministries natin, on student ministries, especially on revivals. So, matatapos na ang term ko, kasi kung makuhanan natin, ma-document natin itong mga ministries na to, we would try to produce one documentation of the activities of the religious affairs of the university before I attend my whatever. So, hindi ko na masabing attend my office because we don't have any office. Okay? So, Beryl, do you have any question on that one? I actually do some regards to the budget. I talked to the cafeteria supervisor. I was thinking of having our guests dine at the function room. However, there will be a slight change in the price. If they will be eating sa labas po or regular tables are, a meal per person will cost about 70 pesos po. However, if they will use the function room, it will cost 100 pesos. So I was thinking, this is AUP, this is their first time. I think it'll be good that they'll have a close connection with the students. So we'll set their meals on regular days with the regular students po. And on Sabbath lunch na siguro po for special occasions if we do have guests coming also. Saka na lang po gagawin natin. But give them a very good welcome breakfast. Even hotel accommodations do give complimentary breakfasts. So give them a good breakfast. Let the first dinner, first meal be done with gusto. So get Ratatouille to do food for them. Let's make something, kasi ano natin to, Philippine tradition natin yung we make a good meal for the first and for the last. First and last. For the rest, it would not be as good. But if the good is something very impressive, the more they have to think, what would be the best? If the good is very impressive, how much more the best? They might feel they're already in heaven. Lipat kayo dun sa harapan sa nakikita ko. Kayo dyan. Huwag kayo makita dyan. Okay. Saturday we'll have Dr. Pipim speak during the hour of worship. You're aware with this one, right, Ivan? Oh, sorry. Thank you, Dave, for trying your best to come. I do appreciate that one. Dave, we just talked about the dormitory worships. It's supposed to start at 5 in the evening, so we don't disarrange the usual morning worships at dormitory. So we're trying to make arrangements with Ate Beryl if she could get our speakers in their respective assignment or assigned dormitories 10 minutes before 5. So you should have your people ready in the respective dormitories exactly at 5 o'clock. Because the moment we delay, that would also delay their breakfast and that would also delay their activities for the day. So we'll run it that way. Okay? So December 5, that's Saturday,
after the opening session on Friday evening, we'll have sunrise worship. Who's going to convey this to the student ministry? Should this not be with Sheldon? Please make them aware. Ask them to wear their best. Okay? Ask them to wear their best. What time is that, Pastor? 5 o'clock, of course. Saturday. Saturday. Nang 5. Oh. Get them to wear their best. Let them understand that this will be covered. That's December 5, Pastor. Okay? All student ministries. Just give us a list of their venues so our camera people could cover them. Okay? Hirap ang lighting nito. Hirap pa. Kailangan natin ito, sir. Magandang kuha natin. Okay, any question from the dormitories before we proceed? So, Apo? kasi po, nag-meet po kami nung dormitory, mga worship coordinators, and ang ano po nila, hanggat maaari daw po sana, hanggang 5:30, kasi mas may mga klase daw po yung iba, mga 6:30 ang klase. Nakakaya naman daw po na mag-extend tayo ng oras, tapos yung mga iba estudyante na may mga klaseng maaga, nag-aalisan. Yun po yung request nila. So, ang napag-usapan po namin, we will try our best to communicate na kung possible na 20 minutes yung speaker, tapos 10 minutes yung other parts. Huwag na kayo maglagay ng mga musical offering. Okay lang sa inyo. Diretso na O po. kaya, huwag na kayo mag-opening song. Musical offering kayo, pray, speaker. Kaya lang, yung mga musical offering, baka wala pa nitong time na to. Yun ang magkukos ng delay. Ang ano po nila, Pastor, sa amin, pwede pong may request po sila na kung mas maganda daw kung may meditational para mag-set ng mood. Kung ako nga tatanungin sa ganong kaigling panahon, mas mabuting huwag na lang natin lagyan. Kasi, mahirap din kayong gumising ng maaga, tapos pagdating mo doon, upo ka na after 15 minutes. Na hindi pa natatanggal yung lasa ng Colgate sa bibig mo, upo ka na. Kasi 30 minutes, 30 minutes, nag-pray, nagsalita, yung presider, nanalangin. Natira doon sa speaker, 10 minuto. Let's be realistic. Hindi kaya... Ano sa palagay mo, Noy? Maaari po siguro. Pasalitain pa kaya natin? I-reduce na lang po siguro yung mga parts. I-reduce na lang natin yung mga parts. Kahit ano siguro ang reduce ng parts. Kasi halimbawa po, kung halimbawa ang usually nilang kinakanta sa inspiration ay 3, kasamang opening song, pwede natin gawing isa tapos isa. Hindi, wala nang inspiration. Ano po? Pagpasok, prayer ka agad. O kaya, pauwitin mo na kaagad yung musical offering, prayer ka agad, salita na. Pwede pong ganun po, sir. Wala nang special music. Yung tatayo doon na aawit, yun na rin ang meditation. Tapos prayer, speaker na. 3 lang ang parts. Ang tanong, dadating ba yung ano natin? Music people natin alas 5. Ay, wait na po yun. Pwede. My suggestion po with regards to music, Eastern Hall, there aren't many instrumentalists who can take part in worship there. But what they do, as early as 4:30, they play Christian music. At
The problem with Eastern Hall is that we've contact them, tapos nag-respond naman sila. Sabi nung coordinator sa akin sa text bakit mag-meet tayo? So, in-explain ko sa kanya. Okay naman siya, pero pagdating namin sa meeting, wala yung worship coordinator. Sino yung coordinator? Hindi ko po na ano yung pangalan kasi pinorward lang po niya yung number ko sa kanya. Kaya Tapos ito nanay, sa akin. ay gusto sana natin na at least ito lang sanang 4 na dormitories na may tao. Ang lalagyan natin ng speaker, may co-cover natin. Nara, Anturium, ilang-ilang, kadena. Yun lang sanang 4. Ang problema, sabi sa akin ni Winner, ay kinontak nyo na daw lahat ng dormitories na magkakaroon ng worship nga. Pero ang problema ko kasi doon, hindi lahat yun malalagyan natin ng speaker. Kasi 4 lang ang pwedeng magsalita. Si Brian, si Tuason, si Braxton, at saka si Jordana. Actually, Pastor, na ano na po sa amin yan. Ang ginawa po namin, within 3 days, yung 12 dormitories, maiikot po yun. Isang day lang sila merong speaker from GYC. So, yun po yung arrangement namin po sa morning worship sa May dormitory. pag-asa pa ba na tanggalin na natin yung sa Chrysanthemum, sa Eastern Hall, sa Daniel, sa Mulabe, sa Sampaguita, sa F. Tanggalin na natin yung mga yon. Ang itira lang natin itong 4. Possible po siguro ba po? Kasi kung pag gagawin natin ang series itong 4 na ito, dun lang talaga sila sa dormitory na yun. Itong dormitory lang naman na 4 na ito, pwedeng mag-hold ng tao na pwede nating makover. Kasi kung masasalitain lang natin sila doon na hindi naman din natin i-cover, na kung pwede naman natin i-cover, after that event, wala na. Samantalang kung makover natin sila, we save the opportunity, at the same time, mamamaximize natin yung mga ginawa nilang mga series, we can distribute that in video format. Series bang gagawin nila sa morning worship? We can ask them to do that. Hindi kaya, Pastor, ma-deprive din natin yung ibang dormitories with their message? Hindi madi-deprive. Kasi pwede natin silang bigyan ng mga series na yun kasi we'll cover them on video. Pagka silang binigyan natin, madi-deprive lahat ng mga tao. Kasi tinan mo, paano tayo magko-cover sa Chrysanthemum? Sa Sampaguita, paano tayo magko-cover? Medyo mahirap. Tapos kung maglalagay tayo doon, magko-cover tayo doon, ang speaker ay 10 minutes lang na magsasalita. Still possible, kaya lang, para sa akin kasi hindi mo ma-maximize. Paano tayo mag-iilaw doon sa Eastern Hall? Bet? Iniisip ko lang kasi, it's good na we can go and visit all the dormitories. Kaya lang, how prepared are we? Lalo na kung ganun ang attitude sa mga dormitories natin, we'd like to maximize on what is available. Kasi halimbawa, Dave, maglagay tayo dun sa Eastern Hall. Katapos ng isang session sa Eastern Hall, tapos na. Hindi na natin na-replicate. Hindi na makakarating sa Mulabe yun. Hindi na makakarating sa mga local churches yun. Hindi na makakarating sa mga bahay yun.
Sa mula-bilang. Alin ang mas kapaki-pakinabang naman? Yun naman ang akin. Alin ngayon ang mas kapaki-pakinabang? Kung i-shoot natin sila dito sa mga dormitories na ito, and later we can reproduce them, mas kapaki-pakinabang. Kung ilagay naman natin sa lahat ng dormitories na 50-30 minutes, yun let's be realistic. May nagawa na ba tayo time worship na 30 minutes? I mean, that is worth recording. That is worth, sitting down for a worship. Ako, I must admit, kahit na yung sinare ko lang kanina sa worship natin, that's already beyond 10 minutes. Kung lumagpas, Dave, kaya ba natin itong pahintuin na tapos na yung 10 minutes niya? Yung 15 minutes niya? Mga ano pa eh. Yung isip ko, kung itatali natin sila sa 30 minutes. O mas mabuting sabihin na talagang we're going to finish the hour and those who have classes really have to proceed with their classes. Palagay ninyo, posible yung 30 minutes. Kung maglalakad to ng umaga, hindi naman lahat to mahatid ni Bibilen. Beryl. Hindi naman ito lahat mahatid ni Beryl. Kayo naman, di naman kayo doon, di ba? Dito kayo sa dormitory mag-aantay. Maglalakad. Mas mahaba pa yung nilakad nila kaysa sinalita. Di ba? I mean, let's be realistic about it. Paano pa natin ito? Okay ba yung 30 minutes? Na walang lalabas o i-allow na lang natin yung 1 hour, yung may mga klase, excuse natin. Hindi nyo ba na-open yun doon sa kanila na kung pwedeng ganon? Ang ano po kasi nga Pastor, baka pagka may umalis na iba, Lahat na. alisan na lahat. Kasi hawa-hawa na. Eh, hindi naman po makokontrol yun kung talagang gusto namin umalis na estudyante. Oo. Ito yun. So, lahat ba ng dorm ganun? Is it the same with ilang-ilang sentiment? Consensus po kasi yung kinuha namin po ng mga worship coordinators. So, yun po yung, kasi ang first information po sa amin, gusto pong maikot yung lahat ng dormitories. So, we gathered them and we asked for the consensus of yung kanilang mga suggestion. Then we voted kung ano po yung mas magandang desisyon. So, yun po yung nangyari. So, kung nasabi po sana ng mas maaga na yung 4 na dormitories lang, at least nagawa natin ng hindi natin napaasa yung ibang dormitories. Pero alam ko po, kung talagang mag-shift tayo sa 4 dormitories lang, kaya po nating pakiusapan. Yun nga lang, medyo may bahid na lang po talaga ng yun. Medyo panghinayang din sa ating mga ibang dormitories. Sama ng sama ng loob na. Kasi hindi po namin sukat akalain na yung 4 lang ang ita-target natin eh. Tsaka magiging series yung kanilang mga topics. Kasi we are thinking na worship talaga. Talagang worship lang, hindi series.
Kasi yung first information po na natanggap namin, yun. So, anyways, pwede po nating bawiin yun ng konti. Pero, yun na po, i-expect na rin po natin na medyo talaga may bahid na talaga. Hindi na magiging ano yung dating natin sa mga dormitories. Pwede naman natin sabihin lahat yan. Huwag na lang tayo mag-morning worship. We tell them na as you have expressed that sentiment sa committee, there's no possible worship in 30 minutes. Kasi kahit ako sa personal life ko, I don't do worship 30 minutes. Kayo ba ganun ang gawa ninyo? 30 minutes worship? Ganun bang gawa ninyo? Kasi mapapaya din tayo, Kuya Dave, dun sa mga tao na ilalagay natin dun eh. Lalakad yun, galing alumni. Kaya ipapalakarin po ba natin pasok sila? Or I meron po don't tayong... think kaya natin lahat gawin eh, kasi maaaring ako meron konting tingin mo siya. Kasi kung palalakarin, Bilin, kung palalakarin po natin, pwede po tayo mag-adjust sa 4:30, maglakad gising. sila. O, pwede po tayong ganon. Kung yun po yung point lang, kung baka masyado maikli yung pag-speak nila kaysa sa paglakad. Wala yung tirahan ng pangirahan. Doon pa sa labas. Pag-isip ko na nga. Pero sa akin, parang ano eh, parang na ano tayo, parang tayong nasasakal sa 30 minutes. Kaya para, yan kasi yung prinsipyo, para walang stress, yung hindi natin kaya i-achieve, huwag natin pilitin yung sarili natin. Pag sinabi nila, atras sulong kayo, we were not expecting for a 30 minutes because we don't do worships in 30 minutes. If I have 8 hours of work in a day, I cannot go less than an hour in a worship. Parang gagawang yung exhibit sa worship. Kasi palagay mo kayo, Dave. Sabihin na lang natin, sabihin na lang natin sa kanila na the committee sees it very difficult if not impossible to hold dormitory worships within 30 minutes. Kasi yung 30 minutes na yun, tanggalin mo yung preliminaries doon, pati closing prayer, 15 minutes na kukuha, kakainin mo. Tapos yung speaker dito, nakakaroon doon. Ayun, wala palang participation si Sir sa speaker, sa paghahatid. Mukhang kami lang dalawa ni Ms. De Belen. Kasi siya, kung if ever, kukunin niya pa yung mga taon doon sa sa labas na magko-cover. Win. O, Usually motorin mo sa si dorm, Bibi. ilang oras ang worship mo? Morning worship. Usually. Diba? So, in-expect nila na ganun din ka-ikli. Worship lang. Yung typical worship. Siguro kung sabihin natin divine service, expect nila na mas mahaba yung Hindi, ganun na lang. Para walang masyado tayong hindi rin tayo mag-create ng samahan ng loob dun sa mga tao niyo. Kasi ako hindi ko iniisip kayo na iisipin ninyo ba't naging ganun yung decision natin eh. Kasi at least yan, magkakasama tayo eh. Eh yung mga pupunta, yung mga dadating.
naman sa maikling panahon ng stay nila eh. And ako hindi ko alam kung paano ko ipaliliwanag sa kanila na pagtayo nila, uupo na sila. Aber, Consensus ba ng mga drawing na gusto nila? Usually kasi ang dormitories, ganun yung typical worship. paano ginagawa yun? Ano gusto? Ha? Anta, base lang ng Kaya pala ganun. yan, ganun po yung mindset ng mga dormitories pag mag-worship. Sino ba nag-advise na dapat tayo worship tayo ng Yun ang puno yung mga guys. Pero meron bang advice na dapat worship natin? So, wala siya. Wala naman po silang fix na wala namang law na dapat alas 5 ang Unless na may kinos ng speaker na pwedeng minsan yung magkano sa list. Kasi ako nag-revival ako sa sa food factory. 1 oras eh. Wala pang Kasabay ng tapos ng service namin, luto ang pandesal eh. Meron din kasi pastor yung setup kasi ng school. Kasi yung cafeteria, sasara na alas 7. Isa pa yun. Kaya mamamadali si Jackie. Pero for the sake of covering, kung yung speaker, kaya magsalita kahit parang audience na, matapos natin yung 1 oras, for the sake of covering. Yun, isa pa yun. Yung audience pala. I don't believe na impunto alas 5, nandun lahat ng tao. Kasi ang ano po namin pastor, before pa nung schedule nila, na-remind na nila yung mga tao. So, bali pag time na ng worship, talagang kung marami masyado o medyo kakaunti pa lang, talaga magsastart na. Yun na nga pwede. Naglakad yung mga yan papunta doon. Tatayo, uupo, tapos na, wala pang tao. So, ano na lang po natin pastor, bakit in the first place, mag-aano pa tayo ng morning worship? Oo. Bakit magre-request pa tayo ng morning worship in the first place? Sabihin So, na lang natin. Yun pala ang ating yun pala ang pinu-point out din natin. So, dapat noon pa lang, hindi na natin sinabi na magkakaroon ng morning worship sa Tama yun, Dave. Pero tandaan mo rin na hindi natin alam nung nagpasya tayo na ang paraan pala ng worship nila 30 minutes. Na kung sasabihin ng ganun, ba't kami sinabihan pa makipag-coordinate? Yun pala naman yun ang purpose natin. We wanted to do morning worship. Pero wala rin naman sa ating sinabi dito sa committee na 30 minutes lang. Had we known 30 minutes at the onset, wala na, hindi na tayo nag-request. Diba? So we don't want anybody na malagay dun sa sadlak na ganun. Kasi pag itinuloy pa natin yan, na alam na natin na ganun ang sitwasyon, sa kalagitnaan ng revival week, damdamin lang ang guguloy ni Taningan. Kaya mas mabuti pa ngayon, tayo na lang ang magtugisan, wala na tayong madamay na iba. Kasi sa tingin ko, yun ang unang gusto ni Taning, we would only give the crumbs to God. Imagine, it's revival week, tapos we're doing the crumbs. I hope it will be a legitimate claim na this will really be crumbs. Kasi think, kumanta ka, nag-opening song, nag-opening prayer ka, hindi naman po pwede na walang magpipreside, di ba? Tapos magpo-closing prayer ka. Ano na lang natira dun sa magsasalita? Tapos wala pang tao. Meron ba talagang nagkakatao ng alas 5? Darating yung bisita mo doon, 10 minutes before 5, walang tao.
I don't think ang I don't think na ang burden ay nasa atin doon sa, sana sinabihan na lang na walang worship. I don't think nandun ang burden eh. Ang malaking burden, yung 30 minutes. Doon nagsimula, Dave. Doon sa 30 minutes. Hindi doon sa, sana wala na lang worship kung ganun din lang pala. We regrets for that. We really apologize for that. But I think what we never anticipated, dormitory worship is doing it within 30 minutes. And this gives me an insight kung bakit ganon ang nangyayari sa mga dorm natin. Simply because our worships are just taken for granted. Oh, let's be practical. Kayo, ako naniniwala ako. Sino sa inyo talaga ang may ang personal devotion sa umaga na 30 minutes lang? Sige nga. Sino sa inyo? Ako, pupungas-pungas pa lang ako na nun eh. Halos dinadampot ko pa lang yung Bible ko nun. Tapos na yun. Yung 30 minutes na yun. The moment you reflect on it, you can't do it within 30 minutes. Six to 7 na cafeteria. Kahit na matapos tayo ng 6, mag-cram sila towards the cafeteria. I don't think that would lack. Kung sabihin, mas matagal pa sa cafeteria kaysa sa worship. Kung cafeteria 6 to 7, worship will be 5 to 5:30 or 5:30 to 6. Can you imagine that? I have legitimate claims na it's really breadcrumbs. It's not really given yung talagang essence mo. I don't know kung pwedeng ma-improve yun, Kuya Dave. Kung halimbawa, sa palagay mo, kung makausap lahat yun and help them understand na Pwede naman po kasi ang ano ko po sa kanila, kung mayroong mga updates, tatawagin po muli namin sila. So kasi may hold naman po tayo dun sa mga coordinators. Madali po yan. i-offer siguro natin yun. Yung system 5 to 6, kung talagang sabihin nila sa atin, ay Pastor, ay Kuya Dave, talagang medyo mahirapan tayo dyan. Para walang sama ng loob. I don't think na the revival will be impugned without the morning worship. I think the same effect yan. Yung 30 minutes doon at saka yung wala, the same effect yan. Sila na mag-check. Siguro mas more, just open to them yung mga ginagawa natin, mga taong point sa atin. Tapos open to them, pag nag-reserve lang sila mag-decide dito. Sila na lang pa-decide natin, Dave. Open po natin yung yung mga possibilities, yung mga troubleshooting natin. Sila na po ang kasi sa amin mismo po, hindi po talaga kami nag-decide. Talagang kinonsensus namin yung decisions. So, pwede po natin yung ibalik, tapos ibabalik po natin dito yung kung ano po naging resulta. Paano itong possibility na naranto yun ng ilang kadena? Wala po ito? Series. Kung gagawin natin series. Pwede po siguro, pwede po natin i-open din pa rin sa kanila yan. Kaso matindi-tinding po yan. Saan na po ba ng mga speaker kung series na sila sa mga? Aba, wala na silang ibang gagawin dito. Kung hindi nila Di ba may tatanggapin, series na po sila kung makakapon tapos sa gabi? wala yun. Iba yung speaker Wala. sa umaga. Ang mga main speakers lang natin, Pipim, Skit, Chantal, tatlo lang eh. Kasi iba lectures na. Yung apat, dun yun papakinabangan sa mga Morning worship. worships. Pero si Pipim, Skit,
Tsaka si Chatal, ito yung mga plenary, yung mga malalaki. Sir, tayo man ang mga tao natin sa HCBN na sumabay ng lasing ko. Kasi alam ko, pagka raw ang kinakain eh. Tingnan na, baka sir kayang tapatan ng HCBN itong mga taga-GYC. Actually, doon mas maraming trabaho yung nagtrabaho. Oo, totoo yun. Mas maraming tao yung nakakabulan. Talaga, mas malaki ang physical activity ninyo. Pero naman yung kaya na Pagka 10 times 5 sir kayo. di ba? dapat. Medyo malaki rin sacrifice ni Sir Win eh, kasi isipin mo, kukunin niya yan sa labas. Tapos katandalwa sa sa umaga, lalagari tayong dalawa. Kaya mo mag-drive, di ba? Sabihin mo kay daddy mo, kahit taghirap ang gasolina, sakripisyo tayo. No. Itong mga bata-bata, ayaw mo na itong motor. Eh ano ka mo, bago naman motor ko. Pwede na to eh. Sitwasyon, pwede na itong imotor. Si Jordana, Basta dapat lang kasi na kayo Beryl, dalawa sa'yo. si Brian, si Jordana, pwede na ito kay Beryl. Dalawa sa'yo basta. Sitwasyon, si Braxton. Ito ang motorin mo na eh. Hindi ako papayagan pa sa tatlo. Masakyan. Hindi kayo nagtatlo sa iyo. Bluetooth talaga gusto. Di akin pa sa yung brinadya. Galing mong presenta ako, parental. Okay, may lisensya. Subukan ninyo, Noy, kung 4 lang speaker natin, Dave. Subukan mo na para hindi na natin mabigyan ng masyadong burden yung yung ibang dormitories. Baka pwede natin concentrate na lang dito sa 4. Sige po. Series. Tsaka ano po pala po sir, yung gusto parang po ng mga dormitories, preference nila, yung mag-speaker sa boys dormitory ay babae. Tapos yung sa lalaki, sa babae, lalaki naman. Oo. Para iba po yung dating. Ibig sabihin, tama. Ibig sabihin, yung mga babae, doon sila pasilitahin sa Nara, tsaka Nara. Tatlong babae. Dalawa. Isa lang kasi ang lalaki nating dormitory na may maisa-isa worship hall. Sipin mo sa Mulabi. Mahaba pa din. Mahaba pa ito eh. Sa worship hall ng kahit na anong Mulabit no. Tapos habang nagsasalita si Braxton doon, no? Siya ang devotional speaker ng Southwest ngayon. GYC talaga. Na mismong GYC ha. Habang nagsasalita si Braxton doon, tatawid-tawid doon yung mga nakabrief. Ano mo yun? Kaya ayaw kong dalhin sa Mulabi. Kaya ayaw kong dalhin sa Mulabi. Di ba agree ka doon ay? Kung doon natin dadalhin sa Mulabi, kita mo naman eh, ano nangyari sa atin eh. Saksi ka dyan. Sa Daniel. Gusto mo sa Daniel natin lagay? Yung isang lalaki. Sasabit yung pastor. Ha? Sasabit yung matatangkad yan. Tama ka. Hindi ko naisip yun. Tama ka. Talagang malaking palaisipan nito. Hindi, pwede na siguro yung isang lalaki sa sa Anturio. Tapos ilang-ilang kadena si Brian tsaka si Jordana. Si Braxton, yun ang ilagay mo sa Nara. Itong si palagay ko mas gwapo ito si Quason no? Ano naman? Sinisip ko rin kasi ito si Braxton itim di ba? Saan ba tayo mas maraming itim? Sa Nara o sa Anturio? Anturio?
Ano to? Baba, lalaki na. So si Braxton, lagay natin sa Anturio, mas maraming itim doon. Okay, so gano'n na lang. Susunduin ni Tony. Dito mo i-assign tuwing maga si Ayanda. Sasakyan sila eh. Marami siyang kakilalang Amerikano na may sasakyan. Kasundo mo tuwing maga para makales tayo. When can you do the final? This is already final eh. We have to wait for their feedback. So these are the people who are arranging. Ano Noy? I-open nyo ulit. Mag-meet tayo ng isa pa within this week bago mag-Friday. Bago tayo mag-submit sa BPAA. Kasi ano mang pag-uusapan natin next week, mood and academic na. Wala na. Tapos ng ADCOM next week. After that, session na ng NPUC. After ng session ng NPUC, ng Faith Camp, GYC. Oh, Voice of Youth na after GYC. Saya na naman si Kuya Benji. Buhay na naman departamento. Manungkot ako. Okay. So, antay natin. Pwede tayo mag-meet ng Thursday. This week. Especially, pakinggan natin yung final feedback sa dormitory. Lagay ko, yun ang pinakamahalagang highlight natin ng Thursday. Kuya Dave? Okay. Sige. So, studio. FM studio. Nag-usap na tayo kanina nini, Ulitin ko, para sakaling di mo naintindihan kanina. Sa halip na ang ating live coverage at saka air ay 12 to 1 sa cafeteria, siguro it would be best na we can have recording 11 to 12. Tapos delayed broadcast sa cafeteria 12 to 1. Repeat broadcast 6 to 7 ng gabi. Okay? Then, okay na ba yung program committee? Okay na yung mga participants natin ng gabi-gabi? Meron na tayong lineup? Oh. Oh. Yung mga may bahagi, yung mga prayer, katulad ng week of prayer, yung decorum natin, lahat yun, i-observe natin. Pati yung walang patlang sa transition ng program natin. Wala ba tayong MC nito, yung gabi-gabi? Ha? Parang katulad ng ginagawa natin sa dormitory, may MC tayo. Hindi yung pahaba ng MC, ha? Huwag natin lagay sila gadi dito. May ganun-ganun pa siya. Delikado tayo. Magaganon sila gadi doon. Isipin mo yan, Ban, ha? Itong part na yan. Okay, instead of having Chatal Basidis on a plenary ng gabi, bago yung main, ang iniisip natin, dito natin gawin yung booth exhibitions sa gabi. So, ang mga booth natin, sa halip na doon sa parking space na malaki doon, yung parking space ni Sir Winwin, doon tayo magtayo ng mga booth doon sa side ng PIC, kahilera ng lamp shelter. Puntahan niyo si Pope. I-request niyo kay Pope kung po pwedeng ang gamitin natin yung lamp shelter, yung pinagkakainan natin, tsaka pinagagawa natin ng programs pagkagabi. Facing COE. Doon tayo maglagay ng mga booth. Sa lagi na stories. Huwag sa labi. Huwag sa labi. Kasi mahirap eh. Mahirap doon. Paano kung may nagbo-booth doon, tapos may pumupunta doon, may nag-speaker na doon sa Kasi nasa loob pa rin eh.
Yung mga tambay, yung mga huli, doon yun, mag-iikot na lang. Hindi na yung papasok. Mas maganda talaga dito tayo sa labas. Yung booth natin, ilagay natin sa left side. Kuya Ivan, kuha. Okay. Ngayon, kung hindi handa ang ating mga student ministries for that, no, we would just have a book expo. I-request natin ang ang PPH, Ivan, ang Benji. Ito na yung magandang pagkakataon para kumuha ng report sa inyo. Mag-book expo tayo. Okay? Pastor, one more Yep. pala, Pastor. Kung series po, ilang po yun? Monday to Thursday? Sisimula tayo ay Sunday. Sunday na po. Baka, hindi po kaya Pastor Meron. na sa weekend sila? Nung Sunday na yan? Wala pong tao. Pero kasi announce na natin ito prior eh. Dapat tumaas na nga yung TARP this weekend eh.